Hello mga ka-kitchen, gagawa po tayo ng cassava ukoy. Kailangan po natin ng grated cassava. Ayan. Kailangan po natin pigain ang ating grated cassava para po matanggal natin yung pait, yung katas po niya. Ayan. Kailangan po natin ihalo yung mga ingredients like an all-purpose flour, onion, garlic, at 1 teaspoon salt. Kailangan din po mag-add ng pampalasa, kahit anong pampalasa po, betchin or kaya magic sarap. Ayan, haluin po natin siya hanggang maimix po lahat yung ingredients niya. Kailangan din po mag-add ng water. 3 cups po yung in-add ko kasi marami po yung cassava ko. Mix po natin siya hanggang maging okay na po siya. Hanggang maging okay na siya iprito. Ayan, kailangan din po natin mag-prepare ng manteka. Mainit po. Ayan, sa kawali para dun po natin lulutuin ang ating cassava. Ayan. Ayan, iprito na po natin ang cassava natin. Kahit anong shape po ang gusto nyong shapes, lulutuin nyo. Pwede din po bilog, pwede din po basta kahit ano pong gusto nyong shape. Prito po natin siya hanggang maging golden brown para mas maging crispy po. Ready na po ang ating cassava ukoy. Pwede po siya pang business, pwede din po siya pang merienda, pang snack. And thank you for watching po.